Hey guys! So ngayon, gagawa tayo ng mixture gamot sa ubo at saka sa sipon na organic, natural lang. Kasi proven and tested ko na po ito. Nung una, honey at bawang lang ang ginagamit ko. And then, may napanood ako na ilalagyan pa nila ng ganito, luya tapos onion. Gumawa rin ako ng sarili ko. And nung sumakit yung lalamunan ko, yung symptoms ng ubo at sipon, diba? Uminom agad ako ng ganitong mixture and awa ng Diyos, hindi naman tumuloy sa sipon o kaya ubo. So basically, ito lang yung kakailanganin. Luya, onion, bawang, kalamansi, tapos honey, syempre. So ito, nabili ko lang to sa Orange app. Ayan. And then, syempre, i-blender ko na lang siya. Yung nakaraan, ginawa ko is food processor ang ginamit ko, kaya medyo mas malaki yung chop. So ngayon naman, ipipino ko na siya as in pinong-pino para mas madaling ma-absorb. And then, ilalagay ko siya dito sa mason jar na nabili ko. Ayan. Para super duper safe siya. Yan. May seal din siya dyan para hindi matapon or whatsoever. Ganyan karami yung ilalagay ko. Wala namang sukat yung ano dun, guys. May sukat silang sinabi pero para sa akin, kanya-kanya na lang siguro. So, ganito karami yung ilalagay ko. 3 malalaking luya, tapos onion, tapos dalawang bulb ng garlic. Tapos itong kalamansi, around 15 pieces. And then honey. So, ayan. Let's start to mekis. Una nating lalagay yung ginger. Hindi ko na binalatan pero hinugasan ko yan ng maigi. Pag yan na blender, okay na yan. Ala, hindi ko na talaga siya kinatman lang ng mas maliit. Let's find out kung gaano rin kalakas itong ating blender. Okay. Bale, ang pinakasabaw niya is itong kalamansi. Tanggalin ko lang yung buto. So, ito na yung sabaw or juice ng kalamansi. Yan na yung magsisilbing sabaw ng ating mixture. Tatakpan ko na. Hindi ko ihahalo yung honey. Ihahalo ko na lang yung honey pagkatapos ko na siyang ma-blender. So, tatakpan na natin. So, ito yung blender ko nga pala, guys. Ayan. Sige nga, paano kayo ngayon? So, tingnan natin kung kakayanin niya ba. Kita nyo yun? What? You're so mighty. What? It turned into puree. Ha, ha, ha. Naging smoothie na siya, guys. Just look at that. Super duper pino na siya. What? Oh. Saan ka dyan? Transfer na natin dito. So, ito, drainade ko siya. As in to yung tuyo. Blinover ko pa. Alam, saya. Let's taste it. At ito na nga ang finished product, guys. Pwedeng ilagay sa room temperature o kaya naman sa fridge.